kami, kakain kami Ito sa naman Jollibee, magkano? SM. Napasok ka. Birthday niya. Mga ano. Sa'yo. And as usual. Si Mahal Jenny pala nga ng bayad sa ano? Saan? Bank transfer. 15 pesos. Bakit na bank transfer ka? Eh, kasi pag nag-Gcash daw kasi pa-transfer pa niya sa bangko. Sino? Si Bulay. Saan tayo kakain? Jollibee? Ikaw matilibre. Gago, hati tayo. Try natin yung ano, pabalin. Ha? Pabalin. Tignan muna natin yung pagkain. Mamaya din naman masarap yung pagkain. No? Oo. O kaya Shakeys. Depende ako sa magpupuro kinain ka. Hindi, yan. Diretso syempre natin sa ano. Ang daming isda, oh. Gabi, ayun oh, ang daming tilapia. Ang lalaki. Ano pa? Hanggang? Hindi mo dinala yan ano, buti hindi mo dinala. Alin? Yung ano ni Lorena. Minessage ko siya. Sabi niya, next time na lang. Kaya yun. Let's go. It's gloomy. Parang uulan, no? Ang ulap, oh. Ang lakas ng ulan kagabi, no? Wala yun, hindi. Hangin na malakas. Hindi, ulan. Ang lakas kaya narinig ko sa bubong. Grabe yung sa ano, La Union. Pala dyan din? Dami Oo. Rescue na nga yung guys. Oh? Sa Pilikpikan, di ba? Sabay Pilikpikan. Ha? Wala na sa kanila eh, Pilikpikan eh, no? Oo. Ay, siya. Yan. Ginusto mo yan eh. Bakit? Ha? Ay, doon na lang sa tawid oh. Magpapalaw daw siya. Pupunta kami sa... Ay, ay, ginusto niya. Bayang dinaldala niyo eh. Hindi. Dali na, papaload kayo. Dito kami. Dali, sasakay tayo ng jeep. Ha? 5. Uy, tayo. Ang bata. Now it's raining and it's so windy. Ah! Dito tayo. Ah! Oh my God! Dito tayo sa kilid. Diyan, stand up. So they blown away, oh. Oh my God, ang lakas ng hangin. Usod! Still mo. God. Oh my God. Hello? Jesus. Wala, my gosh. Mga tayo, anak. Ay, ano ba yan, kuya? Where's Lola? It's so windy. Katin! Oh, shit.
Ah, shucks! Oh my God! Si Lola nandun sa tawid! Wala na yung trolley. Oh my God! And it's gone. Now they're putting it back again. Jeez, what's scary? Scared me out. Shit. What? Let's go. Ah, it's raining. Oh, dali. Let's go. Kuya, apat. Ay, mulan. Thank you. Dali. Ay, basa sapatos ko, yawa. Hindi mo agad. Hindi mo agad. Agad, di ba? We are in SM again. Maybe we're gonna eat in Shakeys or the Kabalin. Video na akong video, hindi ko napindot yung record. Siguro. Ang haba ang video ko eh. Ang hindi na pindot. Ang lilit na naman nandito. Pati ito. Iksi, sayang yun. Pang viral yun, kami. Buti nga hindi mo nabitawan. Si Mama, gusto ko pa nga silipin si Mama. Sabi ko, wala si Mama, tatangayin. Sobrang lakas na yung kita ko yung gumagano. Gumaganon. Takot ako eh. Tapos ayaw kami papasok sa SM, wala doon kami face shield. Hindi, sabi ko, kuya, malakas na yung hangin eh. Sabi ko, bibili kami sa loob. Ayun, sige po, ma'am, bili kayo ha. Ganun. Kaya ang sabi ko, tumawag muna kami. Stop. Oh, let's go. Tandahan. Oo, yung paa. Walang view ka talaga. Stop! Hi, and here we are again. So, how are we gonna eat? Kare-kare. Pero nung nagpunta kami dito ni Lauren, ang daming pagkain. Gusto mo? Ayun mo. What's the food? Pwede ba tingnan natin yung pagkain? Tanong natin. Ay, cash transaction only. Wala pa akong cash. Teka. Kaya pwede ba check mo yung food? Sige man, pwede. Tara, tingnan mo. Kung gusto nyo. Ay, tumulong. Ano yan? Ayun lang. Ay, gusto ko to. Pansit puti. Kuhol. Ayan. Gusto nyo? Ha? Gusto mo? Ayaw tingin ko na ito ano oh. Kaya nga, ako kakain ako dito. Apetada man ito. Ano ito? Binagongan ko. Ay hindi, kare-kare. Hindi, Baboy. binagongan. Wait, stop muna. Teka, titingnan muna natin eh. Ano? Ikaw, tingin sa inyo. Ano kayo? Hindi ko alam. Soup yun. Tinolang manok. Tinolang manok. Tinola? Oo. Ano naman eh. Ano, dito na tayo? Ha? Kayo.
Ikaw ang mag-delivery. Kalahati mo eh. Ha? Gusto. Teka kuya, babalik kami. Pag di sila makapag-isip ko. Hindi na ang dami ang escalator. Yan. Pam. Bilis. Ala, ang dami na, oh. Bilis. Uy, bilisan mo. Bilis. Ayan na. Bilisan mo. Ayan na, bilis. Ang dami mo nang kasunod. Ang bagal mo. Very good. Ambot sa imo. We have pasta, garlic bread, and mamaya na ka mo, sabihin mo, ano. Lagay mo yan dyan. Wait, plato, alisin mo. Ay, wow. So there, it's sanitized, it says. The utensils sanitized. Dibo? Yeah. Ketchup. Oh, tito. Wait, ano yung mga yan? I have a new super card. Tapos, ayan na. Si Jenny May. Yeah, we are in Shakeys. Walang ito. Oo. Patatas. Mojus nga. Mojus tawag nila dyan. Diba, ang takaw niya, oh. Oh, maubos na yung kanin niya, oh. Pasta. It's half, ano yan? Pepperoni sa Hawaiian. Oh, diba? Mangunguya pa yan. Ma, mangunguya mo ba yan, ma? Bilisan mo na hanggat mainit-init pa. Sige, agatin mo kasi. Ano yan? Matalim, mapurol ba? Mapurol? Hingi ka nga ng hingi ka nung pandiktik. Meron ka mo. Ala, sige, kaya mo pa. Pahasa ba natin? Pahasa? Inihuiwa mo, tapos pinya lang isusubo mo? I-testing mo na yung gilagid mo pang uya. Ayun mga toys na, oh. 100 pesos. 600. 116 ka daw ito. Ang ganda. Si ano to, yung bang... Transformer? Oo. Parang ng babae. Ay, sa bagong ano ngayon? Yung bago? Oo. Yung bagong transformer na. Jump! Sila na naman nandun sa... Saan? Ay, sa... Saan? Ay, di, dun tayo dumiretso. Uy, let's go. Uy, kala mo naman marunong ka. Wala na namang kiss-kiss tong loto na. And tara. Dilim na yun, no? Wala na. Walang tao. Hindi kami lahat sa taas. Uwi na kami.
Uwi na kami. Look. That's the Magsaysay. This is the old Fil-Am. Oh, so much. Maraming mga little store here. At maraming taong palabas kasi they came from work. They're going home. Ako! Dali! Ako! Diba? Always need to wear ng face shield pagtapat sa kanila. And then, ang galing ah. Let's go, ma. Let's go. Bilis. Oh. Oh. Pa yan? Ano ba yan?